Ngayong araw, samahan nyo ang Gala Project at pupuntahan natin ang bawang sikat na tambayan dito sa Alaminos, Pangasinan. At syempre, kasama pa rin natin dito yung mga kagala natin. Kaya tara na at sama na sa pagpapatuloy ng ating Pangasinan Exploration. Ngayong araw, nagkayaan nga ang tropa na lumabas, pero sa totoo lang, hindi natin alam kung saan ang destinasyon natin. Hi! This is mine! Alam niyo ba? Hindi namin alam kung saan kami pupunta. Tama! Dapat may transition. Dora? Tama! At sa totoo lang, sa mga panahon na to, medyo masama yung panahon. Biglang yayaan lang talaga to at kung saan tayo mapadpad, yun na yung spot natin. Wala tayo, guys! Wow! Straight line! Wow! Buti, GP! Napagdesisyonan nga natin na magkakape na lang tayo dahil masarap magkape sa mga ganitong panahon. Kaso, ito yung nangyari. Saan ka pupunta ron? Di ba sabi niyo Mankabe? Ay, boss? Not here! Saan bang Mankabe? Going to 100 Islands. Oh my God! Ay, naku, tuturon. Okay guys, kaya pala tayo nag-vlog para mapakita natin sa madlang people gaano si Kagala. Di mag-withdraw kasi ako? No! At dahil hindi ko alam yung direction ng spot natin, naligaw tayo dito. Dito tayo pupunta sa Mancape, Alaminos. Madadaanan nga lang to pag pupunta tayo ng 100 Islands. Kulay po kayo, ma'am. Kasi yung magpupul, hawak ko ha. Pagkapasok nga natin dito, bumungad na sa atin ang napakadaming customer ng kapihan na to. At natawa pa nga kami dito dahil kakulay ng damit ng kasama natin yung design ng spot natin. Kuya Rambo, saan si Mag? Uy, nasan si Mag? Kadalasan talaga pag lumalabas tayo, ganito yung setup natin. 10% gala at 90% bardagulan. At nakalimutan ko rin pala na malaking partisipasyon dito ay yung pictorial nila. Ibang usapan to dahil 95% pictorial nila at 5% lang talaga yung akin dito. Okay, yan ako po yan. Kasi nga ako, di ba? Meron ako nakita sabi, ikot tayo. Ako nung gano'n. Pagkatapos natin kumain at magkape, saktong nagchat naman yung tropa natin na tapos na daw yung bagong ginagawang baywalk dito at magandang araw tumambay doon. Kaya syempre pupuntahan natin yan at lalong-lalo na naghahanap nga tayo ng spot na tatambayan natin. At panigurado sa lugar na to maganda talaga manood ng sunset, lalo na kapag maganda talaga yung panahon. Pero sa oras na to hindi nga natin masyado nakita yung sunset dahil masama nga yung panahon. Pero para sa atin, perfect na to. Dahil ang importante, nakalabas tayo, nakagala tayo at nakapagpahinga kahit man lang panandalian. At dito na nga muna natin tatapusin yung video natin at maraming salamat sa palaging pagsama nyo sa mga biyaya natin. At lagi nating tatandaan na let's travel with no limits.